God. Magandang umaga po. Amen. Mapagpalang araw po ng pananambahan sa ating Panginoon. Amen. Nagagalak po ba ang bawat isa na tayo muli ay naririto sa presensya ng ating Panginoon? Kasama ang nagagandahan at naggagwapuhang mga anak ng Diyos? Amen po ba? Eh, totoo po yun. Talagang pagka tayo po'y nasa Panginoon ay kumbaga yung edad natin nadadagdagan, pero ang Panginoon ang nagbibigay ng blooming sa bawat isa, nagpapabloom sa bawat isa. Amen po ba? Minsan kahit parang may problema, madami ng problema, pero dahil may katulong tayo sa ating problema, andyan ang Panginoon na kumikilos, kinakausap natin siya, dumudulog tayo sa kanyang salita, nananalangin, at andun ang Panginoon, pinagagaan ang ating mga suliranin sa tulong niya. Sabi nga po ng Awit 94 verse 19, sabi, minsan yung mga suliranin natin, yan yung gumugulo sa isip natin eh. Kaya sabi po ng psalmist, maraming mga gumugulo sa kanyang isipan, pero naunawaan niya, ayon doon sa verse 19, ang sabi niya, ang wagas na pag-ibig ng Diyos ang umaaliw sa kanyang isipan. Yung pag-ibig ng Panginoon sa panahon ng ating mga kabalisahan, ng suliranin, nandiyan naman ang pag-ibig ng Panginoon na nararanasan natin. Kausapin lang natin siya. Magkapi lang tayo kasama ang Panginoon. Andiyan, papagaanin ng Panginoon ang ating mga kabigatan. Naniniwala po ba kayo? Magkapi lang tayo? Nagkapi na po ba kayo? Ano sinasabi ni Pastor na magkapi lang? Totoo po, kailangan nating, alam ko, ang iba sa inyo ay may mga mahilig sa kape. Marami dito ay mga coffee lovers, lalo na misis ko. Nako, pagdating ho sa kape, kung may overflowing na coffee, gusto niya yung i-enjoy. Ganun ho yan kaano sa kape, pero pinagbabawalan na nga po namin. Pero dahil love na love yung kape, hindi talaga mapigilan. Pero yung iba, dahil nga minsan ang tingin sa kape ay pagka mga health conscious, ay hindi na ako nagkakape, bawal na sa akin yan. Pero meron pong kape na good for everybody. Gusto niyo malaman ko ano yung kape na yon? Meron pong kape, hindi lang good, kundi best for everybody. Yung kape po na yon ay masarap po. Ang kape po na ito ay kausapin ang Panginoon everyday. Ayan. Kausapin ng Panginoon everyday. Yan yung kape na mabuti po sa ating lahat. Amen po ba? Na pag may suliranin tayo, kinakausap natin ng Panginoon, humingi tayo ng gabay sa Panginoon, tutulungan tayo ng Panginoon. Kaya sabi nga doon sa 94:19 ng awit, sabi niya, ang wagas mong pag-ibig ang umaaliw sa akin. Yung pag-ibig ng Panginoon sa kabila ng daming mga suliranin, pag naunawaan natin yung pag-ibig ng Panginoon sa atin, ang sarap magkape. Ang sarap kausapin ng Panginoon every day, every moment ng ating mga buhay. Amen po ba? Amen. At ngayon po, hayaan natin ang Panginoon ang mangusap sa atin sa pamamagitan naman po ng kanyang salita. Kasi kapag kinakausap natin ang Panginoon, ang totoo, gusto niya na may ipahayag sa atin. At yun nga po ang kagandahan kapag tayo po ay handang makinig sa Panginoon, nangungusap ang Panginoon, lalong-lalo na sa kanyang salita. Kaya sa oras pong ito, if you have your Bible with you, ay nais ko pong hilingin kayo na makipagbukas. Unang Korinto chapter 14, verses 22 hanggang 25. 1 Corinthians chapter 14, verses 22 hanggang 25. Okay, sige po, hanapin ninyo sa inyong Bible and say amen kung nakita nyo na po. And also, nais ko din pong i-request ang bawat isa to please stand up para po sa paggalang natin sa pagbasa ng salita ng Panginoon. At babasahin po natin ang halinhinan. Tigi-isang verse dito sa aking kaliwa, tapos sa kanan, tigi-isang verse po tayo. Maging yung English version ay babasahin din po natin. Handa na po sa pagbasa? Okay, sige po, basahin po natin. Simulan po natin verse 22 sa aking kaliwa. Kung gayon, ang kaloob na makapagsalita sa iba't ibang wika ay isang tanda para sa mga di sumasampalataya, hindi sa mga sumasampalataya. Sabayan niyo po ako. Ngunit ang kaloob na makapagpahayag ng salita ng Diyos ay tanda para sa mga sumasampalataya at hindi sa mga di sumasampalataya. Verse 23 po.
verse 24, ngunit kung ang lahat ay nagpapahayag ng salita ng Diyos, at dumating doon ang isang di sumasampalataya o taong wala ng gayong kaloob, makikilala niyang siya'y makasalanan, madarama ang kanyang tunay na kalagayan. 25. Basahin po natin sa NIV, verse 22. Tongues then are a sign, not for believers, but for unbelievers. Prophecy, however, is for believers, not for unbelievers. 23. Verse 24. But if an unbeliever or someone who does not understand comes in while everybody is prophesying, he will be convinced by all that he is a sinner and will be judged by all. Amen. Tayo po'y manalangin. Yes, Lord. Truly, Lord, we believe that you are here. Naririto ka, O Diyos, bagamat hindi ka namin nakikita, but your presence is everywhere, O God, sapagkat ikaw ang Diyos na nasa lahat ng dako. Kung saan may nagtitipon sa iyong pangalan, ipinangako mo ang iyong presensya, Panginoon. You are in their midst, O God. And right now, Lord, alam namin naririto ka sa aming kalagitnaan. At dahil naririto ka sa aming kalagitnaan, you will speak, Lord God. At kapag ka ikaw ay nagsalita, Panginoon, ang iyong tinig, O Diyos, ay nagbibigay ng kaliwanagan, ng kaunawaan. Ang iyong tinig, O Diyos, ay nagdadala ng kaligtasan. So right now, Father God, we pray that you speak in our midst through your servant, Lord God. Ikaw, Panginoon, ang tinig mo, Panginoon, ang mahayag at hindi ang tinig ng iyong lingkod, Panginoon. Dalangin ko po, Panginoon, ang espiritu ng katotohanan, ang patuloy na magbigay ng kaliwanagan sa puso at isip ng iyong mga lingkod, Panginoon, na naririto na idinako mo sa iyong bahay-sambahan, Panginoon, upang makinig ng iyong salita at sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat po ng maraming marami, O Diyos. Tinatanggap na po namin ang pagpapalang inihanda mo, Panginoon, sa iyong mga lingkod na inuna ang iyong kalooban upang maging kabahagi ng gawain ng pananambahan ngayong araw na ito. Kaya tanggapin mo, O Diyos, ang aming pagbabalik ng papuri, pasasalamat at pagluluwalhati sa iyong banal at dakilang pangalan. In the mighty name of Jesus, everybody say amen. Amen. Palapakan po natin ating Panginoon at makakaupo na po kayo sa presensya ng ating Panginoon. Amen. Praise God. Bagamat ang passage po na ito na atin pong pinag-aaralan ay, kung makikita nyo po, maliwanag na tumutukoy po ito sa ilang spiritual gifts, specifically, ang gift of speaking in tongues and gift of prophecy, pero hindi ko po ito lubos na i-discuss sa oras na ito. Hindi po natin i-dwell ng matindi ang ating pag-aaral dito. Bagkos, ang bibigyan po natin ng pansin sa oras na ito is, makita po natin that in the gathering of the church, ang makikita po natin, there are different groups of people na naroroon. Yun po yung nais ko na makita po natin dito. At yan po yung ating magiging paksa. Different people groups in the church. Ayan. So makikita po natin, ito pong tagpo na ito, meron pong church gathering, nagtitipon po. At nandun si Apostle Paul, nagtuturo. At sa gathering na ito, ay makikita po natin na hindi lamang believers ang naroroon. Ang sabi ni Apostle Paul, sa kalagitnaan nun ay meron din pong mga unbelievers. At kung titingnan po natin sa mabilis na pagtingin, parang dadalawang uri lamang ng grupo ang madali nating makikita na people group dito sa binabanggit na Apostle Paul. Of course, alam natin, ang binigyan ng pansin ni Paul ay unbelievers at saka believers. But dito po sa ating pag-aaralan na people groups na aking i-describe later on, bagamat hindi siya specifically binabanggit dito sa ating passage, pero ang katotohanan po na makikita natin in almost every gathering of the saints, itong mga people groups na ito, kung hindi man lahat pero majority or most of this people group
ay makikita po natin na kabilang sa grupo na nagtitipon-tipon para sa pangalan ng Panginoon. And also, along the way, habang tayo po'y nag-aaral, gusto ko din pong maunawaan ninyo, kaya po natin ito bibigyan ng pansin, sapagkat gusto ko pong makita ninyo na itong people group na ito na ating makikita dito sa ating pag-aaral ay nagre-represent din po ito, posible, ng stages of our journey sa ating pananampalataya sa Panginoon. Kumbaga, nais ko na sa pamamagitan po ng ating pag-aaral ngayon dito sa different people groups, ay makita nyo po ang inyong mga sarili at makita nyo rin ang buong plano ng Diyos sa kanyang iglesia na hindi lamang pag nakita nyo ang inyong sarili na ito kayo doon sa people group na yan, merong lubos na magandang plano ang Diyos at ano yon, yung makamtan natin yung kalubusan ng kanyang plano sa atin. Na kapag naunawaan nyo kung saan kayo people group kabilang, ay magnais pa kayo na lalo pa niyong i-desire yung maturity sa tulong ng ating Panginoon. Nagkakaintindihan po ba tayo? Ayan, amen. So, purihin po ang ating Panginoon. At dito nga po, sa kung babalikan natin yung ating passage, meron nga pong church gatherings. At parang ganito po ngayon, itong ating ginagawa. At dito sa church gatherings, ay pinapaliwanag ni Apostol Pablo ang purpose ng dalawang spiritual gifts na commonly nagmamanifest during church gatherings. Ano yon? Yung speaking in tongues at saka prophecy. Ang una niyang binigyan ng pansin ay yung speaking in tongues. Ano ba itong speaking in tongues? Ayan, sa iba po sa inyo na ngayon lang nakadalo sa gawain ng Panginoon at yung iba naman sa inyo ay madalas ng kabahagi ng gawain na ito ng Panginoon, may naririnig kayo na nagsasalita. Minsan katabi nyo, nagsasalita ng ibang wika, hindi nyo maintindihan. Dito sa ating kasama mga worship team, mayroong nagsasalita ng ibang wika na hindi nyo naintindihan. Yan po yung tinatawag na speaking in tongues na binabanggit dito ni Apostle Paul. Ito po ay pagsasalita ng wika na hindi po pinag-aralan. At marahil sa iba sa inyo na nakakapakinig ng, o nakaka-witness ng ating pananambahan, minsan siguro strange sa inyo yon. Ano yon? Bakit may mga ganong nagsasalita? Amen po ba? Siguro iba sa inyo, naiisip yon. Pero ito lang po ang malinaw, mga kapatid. Sinasabi dito ni Apostle Paul, this is a clear manifestation of God's power in the midst of His people. Yung spiritual gift ay kaloob ng Diyos. Kaya kung meron pong nagmamanifest na spiritual gift, ibig sabihin nando ng presence ng Panginoon, nagmamanifest ang power ng Panginoon. Amen po ba? Kaya salamat sa Panginoon na ibig sabihin, kasama natin siya at tinatanggap niya yung ating sama-samang pagpupuri. So yun po yun. So una ay speaking in tongues. Ikalawa ay yung gift of prophecy. Hindi po ito katulad ng mga propeta noong unang panahon na pag sinabing prophecy ay nagpapahayag sila ng hula doon sa panahong darating. Hindi po ito ang tinutukoy dito na gift of prophecy. This has something to do with declaration of God's word. At madalas nating na-experience yan, parang katulad uli kanina, si Sister Babes ang madalas na ginagamit ng Panginoon upang magpahayag ng maliwanag na salita ng Panginoon sa ating kalagitnaan. So yan po yung tinatawag natin na gift of prophecy. Nagkakaintindihan po ba tayo? Kaya nga sabi dito sa verse 22 sa ating pinag-aaralan, sabi, kung gayon, ang kaloob na makapagsalita sa iba't ibang wika ay isang tanda para sa mga di sumasampalataya, hindi sa mga sumasampalataya. Ngunit ang kaloob na makapagpahayag ng salita ng Diyos ay tanda para sa mga sumasampalataya at hindi sa mga di sumasampalataya. So, yung gift of speaking in tongues is a manifestation of God's power being displayed in every church gathering or every church meetings. At ang speaking in tongues, ayon dito kay Apostle Paul, ito ay tanda para sa mga hindi sumasampalataya. Bagamat pinapractice ito, ina-exercise ito ng nananampalataya, pero ang sabi, ito ay sa particular na pagkakataon na ito, ang sabi ni Apostle Paul, marami po kasi mga purposes kung bakit mayroong speaking in tongues. Pero dito sa pagkakataong ito, ang purpose dito, sabi, ito ay sign para sa mga hindi
sumasampalataya. Yung pagsasalita ng ibang wika, nagsisilbing sign, tanda para sa mga hindi sumasampalataya. Ang ibig sabihin niyan, maaaring hindi nila naiintindihan ang, at tayo din naman, hindi naman talaga natin naiintindihan kasi nga, gift of unknown tongue, walang, hindi natin ito nauunawaan. Pero dahil mayroong ganitong pangyayari sa gawain ng Panginoon, ito ay manifestation ng kapangyarihan ng Diyos. At alam natin, nakasama natin ang Panginoon sapagkat ibinibigay niya itong kaloob ng pagsasalita ng wika sa ilan nating mga kapatid. Kaya ano sabi dyan sa binasa natin, kaya ito tanda sa mga hindi sumasampalataya kasi ang possible daw na reaction ng hindi sumasampalataya pag narinig nila yung pagsasalita ng wika, anong sabi? Di ba sasabihin daw, mga siraulo yung nagsasalita? Kasi nga naman, pare-pareho naman tayo mga Pilipino, tapos bakit bigla na lang may magsasalita na ibang wika? Mga siraulo ba yung mga yan? Yun yung normal na reaction ng isang hindi sumasampalataya at nakaka-experience ng kilos ng Panginoon. Lalo na yun, speaking in tongues, hindi niya yun naiintindihan. Amen po ba? Kaya dito, sabi ni Apostle Paul, ay sa pagtitipon, kasama yung mga unbelievers, ano kailangan? Hindi lang yung pagsasalita ng unknown tongue. Sabi niya, mas maigi na mayroong gift of prophesying. Bakit po? Kasi yung gift of prophecy, it will lead unbeliever to come to know his real condition before God. Yung unknown tongue, mamamangha siya, ano yung nangyayari? Pero alam niya, kilos yun ng Diyos. Kaya lang hindi nga niya maintindihan. And somehow, iniisip niya, ano ba mga taon to? Mga siraulo ba itong mga taon to? Kasi nga hindi niya maintindihan. So para maintindihan niya yung nangyayari, ito naman ang ginagawa ng Panginoon in other way ng pagpapahayag ng kaloob ng Diyos, gumagamit naman siya na nagsasalita ng wika para man magpahayag ang Diyos ng mas maliwanag na mensahe niya in a known tongue na, hindi na sa hindi naiintindihang wika. At yun po ang tinatawag na gift of prophecy. Kaya nga pansin niyo po yung naging result doon sa binasa nating passage sa verse 25, ang sabi, yung unbeliever na nakarinig nung known tongue, yung prophecy, ang sabi sa verse 25, at malalaman niya, referring to the unbeliever, malalaman niya ang mga lihim ng kanyang puso. So, kapag ka ang presensya ng Diyos ay nadarama natin, pero hindi natin naiintindihan, pero alam nating nandyan siya, kumikilo siya, inihipo niya tayo. At kapag ka nangusap ang Panginoon, tinuturuan niya tayo ng dapat nating gawin, anong ginagawa ng Panginoon? Sa pagtitipon po natin, mga kapatid, itong ganitong church gathering, dahil kasama natin ang Panginoon, God wants to transform our lives. Naniniwala po ba kayo doon? Ang layunin ng Diyos kung bakit tayo pinagsasama-sama ay patuloy na baguhin para sa kanyang kaluwalhatian. Ngayon, kung hindi pa tayo mananampalataya, ano ginagawa ng Panginoon? Ipinapaunawa niya sa atin ang ating mga tunay na kalagayan. Nakailangan natin siya bilang ating manunubos. Nakailangan natin ang Diyos na ang buhay ay hindi lamang para sa mga bagay patungkol sa mga dapat nating kainin at inumin. Hindi lamang ang buhay ay tumatakbo sa material things. Tulad ng pinatotoo kanina ni Brother John na ano dahilan bakit hindi ka pa yumayaman? Kasi ang mundo yun ang pinupurso. Pagyaman. Hindi galit ang Diyos sa pagyaman. Ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay at kaya niya tayong payamanin. Pero may paraan para ibigay ng Diyos ang tamang kayamanan. Ano yun? Unahin natin siya sa ating buhay. Kaya nga sabi niya, Matthew 6:33, seek first His kingdom and His righteousness and all, idadagdag na lang, all these things will be added unto you. Ibig sabihin, alam ng Lord ang kailangan mo sa buhay na ito. Alam po ba yun ng Diyos? Siya'y makapangyarihan. Alam po ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. At bilang magulang, bilang ama, kaya niyang i-provide ang lahat ng yon. Pero meron siyang hinahanap para ibigay niya yon. Ano yon? Unahin natin siya sa ating mga buhay. I-prioritize natin ang kanyang kalooban sa ating buhay. Kasi ang nangyayari, para ang mga tao ay kaya nalalayo sa Panginoon, sa halip na ipursu ang Diyos, ipursu ang righteousness and will of God,
ang ipinupurso agad ay yung idinadagdag ng Panginoon. Ang gusto agad yumaman ng yumaman. Kaya pag dumating ang kayamanan, malayo ang buhay sa Panginoon. Malayo ang puso sa Panginoon. Bakit? Kasi nandun ang kanyang kayamanan, ang kanyang puso sa kanyang kayamanan. Kasi yun yung kanyang, nandun yung kanyang pagsisikhay. Nakalimutan niya ang Panginoon na unahin sa kanyang buhay. Kaya yun po yung nangyayari mga kapatid sa Panginoon. Ang sabi, ang result, ano, kapag ka tayo ay pinangunahan ng Panginoon at naranasan natin ang kanyang pagkilos, anong sabi? Verse 25, doon sa ating binasang passage, alam ng Panginoon ang ating puso. Kaya sabi, malalaman niya, referring to the unbeliever, ang lihim ng kanyang puso, kaya't maninikluhod siya, sasamba sa Diyos, at tuloy sasabihin, talagang ang Diyos ay nasa piling ninyo. Yeah, ibig sabihin po, itong mga nararanasan natin, itong mga manifestation ng spiritual gifts, ito ay kapahayagan ng presensya ng Diyos, ng power ng Diyos sa mga anak niya na nagtitipon-tipon. Sapagkat nais ng Diyos na iparanas ang kanyang kapangyarihan sa ating mga sumasampalataya at maging sa kasama nating mga hindi sumasampalataya. Kaya dito po makikita natin yung kahalagahan ng church gatherings. Kasi sa church gatherings, nandun ang pagkilos ng Diyos. Nangungusap ang Diyos. Andun ang kanyang presensya na nagtuturo sa bawat isa sa atin. Doon tayo tinatagpo ng Panginoon sa ating sama-samang pag-uugnayan. Sa madaling salita, pagpapala po ang hatid ng pagdalo sa gawain ng mga anak ng Diyos. Amen po ba? Pagpapala po ito mga kapatid. Kasi imagine ninyo, nandun ang Panginoon, sinasamahan tayo. Hindi man natin, wala pa tayo sa langit, pero nararanasan natin ang pagsama at presensya ng Panginoon. Sa paanong paraan? Apagkat tayo'y nagsasama-sama at nagtitipon-tipon sa kanyang pangalan. Pagpapala po ito. Amen? Kaya kayo po na pinagpapala ng Panginoon sa kanyang gawain, pumalakpak po kayo ng malakas sa ating Panginoon. Yes, pagpapala po ito mga kapatid. Pagpapala po na tayo ay nasa gawain ng Diyos. Kasi nararanasan natin ang kanyang pangungusap, ang kanyang pagsaway. Nararanasan po natin ang pagtutuwid ng Panginoon sa atin. At nakita natin ang resulta, ang hindi pa lubos na naunawaan ang kalooban ng Diyos ay nagkakaroon po ng pagbabago ng isipan. Alam niyo po, ang atin pong puso at isip sa dalawang ito, ang madali pong mabago ay yung ating damdamin o puso. Ang isipan po ang matagal mabago. Kasi ano na yan eh, kumbaga yan nga yung ano, yung kumbaga pinagkukutahan ng kaaway. Ang dami mga kasinungalingan na inilagay diyan ng kaaway. Kaya kapag ka ang kasinungalingan na yan ang lagi lalo mong tinatayuan, hindi nagkakaroon ng lubos na pagbabago. Kaya nga sabi ni Apostle Paul sa Romans chapter 12, di ba? Magbago na kayo ng pag-iisip. Kasi ang unang binago ng Panginoon sa atin, yung ating espirito. Yung ating damdamin. Madali kasing baguhin ang ating puso. At dyan nagsisimula ang Panginoon. At pag nabago ang ating puso, unti-unti susunod na yung ating isipan. Kaya sabi dito sa binasa natin, pansinin nyo po sa verse 25, ang sabi, kaya't maninikluhod siya, una po na sa verse 25, malalaman niya ang mga lihim ng kanyang puso, kaya't maninikluhod siya. So after na ang Panginoon hipuin ang puso ng isang tao na hindi pa mananampalataya at hinipo ang puso niya, pag nahipo yung kanyang puso, unti-unti magpapasya yan na magbago. Katulad po nung alibughang anak, nagkaroon siya ng realization dun sa kanyang mga nagawang mali. Kaya ano nangyari? Nagpasya siya na bumalik sa kanyang ama. So ganun din po mga kapatid, yung ating puso ang unang hinihipo ng Panginoon, and once pinalambot na ng Panginoon ang ating puso, unti-unti yung ating isipan susunod na yan. And once na nagkaroon tayo ng realization na kailangan natin ng Diyos sa ating buhay, nagsisimula na po ang transformation sa buhay natin. Pero kapag ka nabago ang puso pero hindi po sumunod ang isip, nakikipaglaban pa rin, wala pong nangyayaring pagbabago. Kasi nagre-resist pa po yung puso, ay yung isip sa puso. Pero kailangan po magkaroon ng change of heart, then magkaroon ng pagbabago ng isipan at magsuko ng buhay sa Panginoon. At yun po yung nakita natin dito sa atin pong binasa na passage.
At tingnan niyo po, sabi po dito sa Romans chapter 16 verse 5. Katulad po sa inyo, salamat po sa mga kasama po natin na bagong dalo sa gawain na ito. Welcome po kayo. At maganda po ang pagkakataon na ito sapagkat meron tayong magagamit na example para maunawaan po ninyo itong atin pong pinag-aaralan. Kasi nga po, sabi, in every church gathering, hindi lamang ang nagtitipon ay puro mga believers or exclusively ang church gatherings ay para lang sa mga puro mananampalataya. Hindi po. Nililinaw dito ng ating passage na every church gatherings, welcome ang bawat isa. At lahat ay tinatagpo ng Panginoon. Kumikilos ang Panginoon sa bawat isa, unbeliever man o believer man. At kapag ang isang kabilang sa church gathering later on nanampalataya, anong tawag sa kanya? Ang tawag na po sa kanya ay believer. Kaya Romans chapter 16 verse 5, ito po ang sabi ni Apostle Paul. Apostle Paul made special mention sa isang tao, ang pangalan po ay Epeneto. At sino po si Epeneto? Ito po sabi niya sa Romans 16 verse 5, ikumusta rin ninyo ako sa iglesyang nagtitipon sa bahay ng mag-asawang ito. Now, pag sinabi pong iglesia, mga kapatid, ang tinutukoy po dito ay body of believers. Ang iglesia po, hindi po yung building. Simbahan po yon, church building yon. Pero pag nabasa niyo po sa Biblia, nakikita niyo dyan, iglesia, ang tinutukoy po dyan ay body of believers. Hindi ka pwede maging iglesia kasi isa ka lang. Pero part ka ng iglesia kung ikaw ay mananampalataya. Nagkakasundo po ba tayo doon? Kaya sabi ni Apostle Paul, ikumusta ninyo ako sa iglesyang nagtitipon sa bahay ng mag-asawang ito. Ipaabot din ninyo ang aking pangungumusta sa kaibigan kong sino? Si Epeneto, na unang sumampalataya kay Kristo doon sa Asia. So, ibig sabihin, dahil doon sa church gathering, nakilala ni Apostle Pablo si Epeneto na noon ay hindi pa mananampalataya. Pero later on, dahil nanampalataya, nagpahayag ng pananampalataya, nirecognize niya doon sa kanilang gawain. Ang ibig sabihin, alam ni Apostle Paul na noon hindi pa siya mananampalataya, pero later on, nagpahayag siya ng kanyang pananampalataya, kaya ngayon ay nire-recognize na sa kanilang kalagitnaan. Nasusundan niyo po ba ako, mga kapatid? Salamat po sa tumango. Well, kaya po natin ito binibigyan ng pansin kasi gusto ko nga po na maunawaan ng bawat isa sa atin ang kahalagahan na ano ba yung tayo mo ngayon sa Panginoon at ano ang kalooban ng Panginoon, na lubos na kalooban ng Panginoon sa buhay mo na kailangan mo pang i-pursue. Kailangan makita natin ano ba yung stages na pinagdadaanan natin at ano pa yung susunod na yugto na nais ng Panginoon na pagdalhan sa atin. Kaya dito, nakita natin na mayroong dating hindi mananampalataya, pero later on, nagpahayag ng kanyang pananampalataya at siya'y kabilang na sa pagtitipon ng mga sumasampalataya. So, meron po tayong maliwanag na katotohanan nakikita mula dito sa ating church gatherings. Pag pinag-uusapan ng church gatherings, hindi ibig sabihin lahat ng mga nasa church gatherings ay mga mananampalataya. Andiyan po ba kayo? Hindi lahat ng mga nasa church gatherings ay masasabi agad natin na dahil dumalo, dahil kasama natin sa ating kalagitnaan, ay lahat ng naroroon ay pawang mga mananampalataya. Hindi po. Bakit po? Because a person is not a Christian because he attends church gathering. Hindi nagiging Kristiyano ang isang tao dahil umaattend siya sa mga church gatherings. Hindi rin siya nagiging Kristiyano dahil inu-observe niya ang mga religious rituals. Hindi yon ang nagiging Kristiyano ang isang tao o nagpapakristiyano sa isang tao. At pag-aaralan po natin yan later. Yan. Ang tanong, who composed the church? Sino ang bumubuo ng church? Pag sinabi namang church, ito na yon, yung talagang body of believers na, yung mga mananampalataya na. Pagtitingnan po natin sa salita ng Panginoon, basically merong dalawa na mahalagang bumubuo sa church. Ang church po ay katawan ng Panginoon. Tayo po yon. Ang katawan ng Panginoon, si Kristo ang ulo ng church, at tayo ang katawan ng Panginoon. Now, sino ang bumubuo? Romans chapter 10 verse 12, ang sabi po, for there is no difference between Jew
and Gentile. The same Lord is Lord of all and richly blesses all who call on Him. So, kung titingnan natin sa ang tunay na iglesia, sabi ng Banal na Kasulatan, ay binubuo ng dalawang major groups. Ang una ay Hudyo at pangalawa ay Hentil. Yung Hentil, pag hindi ka Hudyo, automatic Hentil ka. Kasi ang Hudyo ay piling bayan ng Diyos. Ibig sabihin, ang mga Hudyo, kaya kung mapapansin ninyo, ang tawag ng Diyos sa Israel, aking bayan. So yung kung may citizenship ang Diyos, ang kanyang bayan ay Israel. Aking bayan. So yun yung kanyang pakilala sa kanyang sarili. Ibig sabihin, He sides with the Israelites, the Jews as a whole. So basically, dalawa po ang bumubuo ng grupo ng mga mananampalataya sa isang iglesia. Sabi sa Tagalog, walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Griego. Iis ang Panginoon ng lahat at siya ang nagkakaloob ng kanyang kayamanan sa lahat ng tumatawag sa kanya. Now, gusto ko pong linawin ito kasi malinaw po yung sinabi ng Biblia. Hindi porke ikaw ay Hudyo ay automatic kabahagi ka na sa church. Yun ang sinasabi dito. Nagiging kabahagi ka ng church, kung ikaw man ay Hintil, tayo po yon mga Hintil, dahil hindi tayo Hudyo. Nagiging kabahagi tayo ng tunay na iglesia ng Panginoon when we call upon the Lord. Ang tumatawag sa pangalan ng Panginoon ang kabilang sa iglesia ng Panginoon. Kasi di ba, sabi ng Acts chapter 2, ang sino mang tumawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Now, ang ibig sabihin po noon ng pagtawag, yung pagkilala na si Kristo ay ating Panginoon. Yun ang ibig sabihin ng ating pagtawag kay Kristo na tinatawag natin siya. Kinikilala natin siya bilang Panginoon ng ating buhay. Kaya sabi po dito, walang pagkakaiba ang katayuan ng Hudyo at ng Griego. Ang Hudyo at saka Hentil, hindi po pwede magsama noon. Kaya yung pinag-aralan po natin na nagtatagpin ng lumang ng bagong tela sa lumang tela, yun po yung lumang tela ay yung mga Hudyo, yung kanilang paniniwala sa kautusan. At ang bagong tela ay yung turo ng Panginoon at ayaw nilang iwanan itong pagiging Hudyo, ipinagpipilitan nila tapos isinasama pa nila yung bagong katuruan ng Panginoon. Ayaw ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon, new wine sa new wineskin. Lahat bago, yun ang gusto ng Panginoon, hindi pwedeng paglahok-lahukin. Ngayon, hindi mo mapapagsama ang Hudyo at saka ang Hentil. Kasi para sa kanila, ang makisalamuha sa isang Hudyo, ang Hentil ay makisalamuha sa isang Hudyo ay para sa kanila ay labag sa pamantayan ng kanilang pananampalataya. Kasi tinuturing nila na ang mga hindi Hudyo ay mga mababa pa sa aso. Kaya hindi sila nakikipag-ugnayan ni pumasok ang isang Hentil sa bahay ng isang Hudyo. Ganun po ang turo nila doon sa kanilang Mosaic Law. Ganun po katindi ang kanilang pamantayan. Pero ito ang mabuti, mga kapatid, sa Panginoon. Kapag ka nga tayo ay nanampalataya sa Diyos dahil kay Kristo Jesus, ano ginagawa ng Panginoon? Yung barrier na yon sinisira ng Panginoon. Yung hindi pwedeng magsama na Hudyo at Hentil, dahil sa kapangyarihan ng Diyos, pinag-isa niya ang church. Ang Hudyo at Griego ay pwede nang magsama dahil sa Panginoon. Amen po ba? Kaya tayo po, katanggap-tanggap na tayo sa mga Hudyo. At ang Hudyo din naman ay tinatanggap natin. Bakit? Dahil nga po, ang Panginoon ay pinagsama na tayo. Kaya sabi ng Galatia chapter 3 verse 28 and 29, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo, kabilang kayo sa lahi ni Abraham at tagapagmana ng mga ipinangako ng Diyos. So, dahil doon sa ginawa ng Panginoong Jesus at dahil sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus, yung pagpapalang para lang sa mga Hudyo, nakasama na po tayo. Dahil sa ating pananalig sa Panginoon, hindi automatic na binibigay yon. Kailangang manampalataya.
Kaya meron pong hindi sumasampalataya at mayroong sumasampalataya. May pagpapala sa sumasampalataya at meron din naman pagpapala ang hindi sumasampalataya, pero yung pagpapala ng para sa sumasampalataya, hindi pwedeng ibigay sa pagpapala ng hindi sumasampalataya. Nagkakaunawa po ba tayo? Magkaiba po yun. Now, ano po ba ang tunay na Hudyo? Ang sabi po sa Romans chapter 2, verse 29, kasi nga, di ba, ang Hudyo, para patunayan na ikaw ay tunay na Hudyo, sa lahi, kailangan ang tatay mo Hudyo, ang nanay mo Hudyo. Ang bunga niyan, Hudyo din. Pero pagka yung isang Hudyo, nag-asawa ng ibang lahi, mistiso na yon, hindi na po itinuturing yon na Hudyo. Sila na po yung napapabilang doon sa mga Samaritan group. Break away, kasi hindi na sila puro. So, sino ba ang tunay na Hudyo ayon sa bagong tipan? Tingnan niyo pong mabuti, mga kapatid. Ang tunay na Hudyo ay ang taong nabago na ang puso't kalooban. So, being a Jew sa panahon ng Panginoon, hindi ito lahi ang pinag-uusapan. Kundi ang pinag-uusapan dito ay yung pagsunod at pagsusuko ng buhay sa ating Panginoon. Ang tunay na Hudyo ay ang taong nabago na ang puso at kalooban ayon sa Espiritu at hindi ayon sa kautusang nasusulat. Kaya nga doon sa ating pinag-aaralan at makikita nyo lagi pag nabasa nyo mga eskriba, mga pariseo, sila po talaga ay very ano doon sa kautusan. Wala pong masama doon. Ang problema lang, ang kautusan ay binigay ng Diyos para sa kaayusan. Dahil nasusunod nila ito, nagmamalaki sila. Kaya tinuturing nila na ang kanilang sarili ay matuwid dahil nasusunod nila ang kautusan. Eh, hindi naman yun ang plano ng Diyos. Dapat ang kautusan ay ituro tayo sa ating tagapagligtas na si Jesus. Kasi ang buhay natin ay wala sa kaayusan. The law was given para saan? Para bigyan tayo ng kaayusan kasi wala na tayong sinusunod na batas. At pag nakita natin na tayo ay walang kaayusan, sino ang pwedeng mag-ayos ng ating buhay? Walang iba, kundi ang ating Panginoong Jesus. Kaya sabi dito, ang tunay palang Hudyo ay yung tao na nabago ang puso at kalooban. Sa papanong paraan? Sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya malibang ang tao ay panganak na muli, hindi siya paghaharian ng Diyos. So nabago ang puso at isip sa pamamagitan ng Espiritu. Sabi po sa NIV, no, a man is a Jew if he is one inwardly, and circumcision is circumcision of the heart. Kasi po itong mga Hudyo, pinagmamalaki nila, kami ay lahi ng Diyos, kami ay bayan ng Diyos. At yung circumcision o tuli, para sa kanila po, yun yung palatandaan na talagang sila ay lehitimong Hudyo. Kaya para sa kanila, ang circumcision, hindi po for hygiene. It has something to their religious ritual. At nagpapatunay ito na sila'y tunay na Hudyo kung sila ay tuli. Pero ano sabi dito ng Panginoon? Hindi yun ang importante. Ang importante ay nabago ang iyong puso. Hindi sa panglabas na pagbabago, kundi sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Hindi ito mula sa tao, ito ay gawa ng Diyos. So, tayong lahat, mga kapatid, ay nababago dahil sa Espiritu ng Diyos. Ang pagbabago natin ay gawa ng Diyos. Hindi ito gawa ng ating pagbabagong sariling pagsisikap. Ang Diyos ang nagbabago sa atin. At nagsisimula ito sa pagsusuko ng ating mga buhay sa Panginoon. Kaya kung titingnan niyo po noon ang ganitong pagtitipon, pagka church po noon, yung unang church, andyan na po yung Hudyo, andyan din yung Griego, magkakasama. Iba-ibang lahi, nagsama-sama na sila, na noon ay hindi pwedeng mangyari. Well, ngayon, sa ating panahon, dahil nandito tayo sa Asia, nasa Pilipinas tayo, huwag niyo pong expectin na, tingnan niyo, baka may Hudyo nga kayong katabi dyan. Pero hindi din natin alam. Pero normally, dahil nga malayo na tayo sa Israel, bagamat maraming mga Hudyo na nag-travel din sa iba-ibang mga bansa, pero bihirang-bihira na sa pagtitipon ng mga mananampalataya, lalo na sa ating setting, ay may kasama tayong Hudyo. Bihira po yun. Pwede siguro Judas. Di ba sabi ng sasasakyan,
God knows who does not pay. Diba? Pwede yun, hindi natin alam. Pero, sa kalagitnaan natin, kapag ka nandun ang Panginoon, pinagsasama-sama niya tayo. At sabi dito ng Galatians chapter 6, verse 15, tingnan niyo po, hindi na mahalaga kung tuli man o hindi ang isang tao, ang mahalaga ay ang pagiging bagong nilalang. Sa English, neither circumcision nor uncircumcision means anything. What counts is a new creation. So sa bagong tipan, ang mahalaga hindi yung lahi mo. Ang mahalaga, pinili mo ang Diyos at ibinilang kanya na kanyang anak. Yun ang importante. Doon nagsisimula ang pagbabago. Ngayon, tingnan na natin yung pagtitipon. Sabi dito sa binasa natin, sa inyong pagtitipon, sabi ni Apostle Paul sa chapter 14, verse 22, sabi niya, kung gayon, ang kaloob na makapagsalita ng iba't ibang wika ay isang tanda para sa mga hindi sumasampalataya. Ngunit ang kaloob na makapaghayag ng salita ng Diyos ay tanda para sa mga hindi sumasampalataya. Verse 23, kung sa pagtitipon ng iglesia ay nagsasalita ng iba't ibang wika ang lahat at may dumating na mga taong wala ng gayong kaloob o di sumasampalataya, hindi ba nila sasabihing sira ang ulo ninyo? So dito po sa verse 23, makikita natin na nagtitipon-tipon ang mga mananampalataya. Pero hindi lamang sila mananampalataya. Meron ding mga unbelievers sa kanilang kalagitnaan. At ang sinasabi dito ni Apostle Paul, nagmamanifest itong speaking in tongues, nagmamanifest ang gift of prophecy, pero meron itong purpose. Yung prophecy ay para doon sa mga sumasampalataya at yung tongues para hindi sumasampalataya. Pero sino ang nakikinabang doon sa prophecy? Hindi lang yung sumasampalataya, pati yung hindi sumasampalataya. Kasi nauunawaan nila ang salita ng Panginoon sa maliwanag na salita. Pero ang sabi, ang prophecy ay tanda para sa mga sumasampalataya lamang. Yun ang pagkakabanggit, di ba? Kung babasahin niyo ang Bible. Pero again, bakit po ito ginawa ng Panginoon? Kaya mayroong manifestation ng gifts para i-recognize natin na sa pagtitipon na yon nandun ang presence ng Diyos. Palatandaan na nandun ang Diyos, kumikilos siya sa mananampalataya at hindi sa sa mga hindi mananampalataya. Everybody is being blessed by God according doon sa kanilang mga katayuan. Tinatagpo tayo ng Diyos in every gatherings ayon sa ating mga pangangailangan. Sinandun ang Diyos sa ating kalagitnaan. Amen po ba? Kasi kung ako lang po, halimbawa, alam niyo naman ang tao, may partiality yan. So, may kikilingan ako kung ako ang kikilos sa gawain ng Panginoon. Pero ang Diyos hindi, mas kilala niya. Alam niya kung ano pangangailangan ng bawat isa at kung ano ang tamang pangangailangan ng bawat isa. Kasi nga, siya ay Diyos na matuwid, siya ay Diyos na makapangyarihan. So yun po yung maunawaan natin. And also, again, nais ko pong ulitin, hindi lahat ng dumadalo sa mga church gatherings ay Christian. Kasi hindi ang pagiging Kristiyano ay dahil sa pagdalo. A person is not a Christian because he attends church gathering. Hindi po. Ang tunay na Kristiyano ay nabago ang puso at kalooban. Hindi sa lahi. Hindi dahil Hudyo ay Kristiyano na agad. Hindi. Ang tunay na Hudyo ay nabago ang puso at isip. Ang tunay na mananampalataya, nabago ang puso at kalooban ayon sa Espiritu ng Diyos. And also, dito po sa Ephesians chapter 2, verse 12 hanggang 14, ang sabi po dito ni Apostle Paul, pinapaalala niya sa mga taga-Epeso, ito yung dati ninyong kalagayan. Dati po tayong merong dating kalagayan at ito ngayon ang kalagayan natin. Sabi dito ni Apostle Paul, Ephesians 2, 12 hanggang 14, remember that at that time, you were separate from Christ. An unbeliever is separate from Christ. Hindi lang separate from Christ, ang sabi, excluded from citizenship in Israel
and foreigners to the covenants of the promise. Sabi ko nga po sa inyo, ang Israel ay, dahil bayan ito ng Diyos, ang daming mga pangako ng Diyos na exclusively para sa mga Israelita lang. Pero nung tayo'y nanampalataya sa Panginoon, yung pagpapalang ito na para lang sa Israelita ay ibinigay na rin sa atin bilang mga Hintil. At yun ang inuulit dito ni Apostle Paul sa mga mananampalataya sa Epeso. Sabi niya sa verse 13, "But now, in Christ Jesus, you who were once far away have been brought near through the blood of Christ." Kayo na dating hindi bayan ng Diyos, kayo na dating hindi pinagpapala ng Diyos ng katulad ng pagpapala sa Israel, but because of Jesus, because of your faith in the Lord, anong sabi? You have been brought near. And 14, "For He Himself is our peace, who has made the two one and has destroyed the barrier." So, nawala na yung paglalaban ng Hudyo at Hintil. Ngayon, nagsasama na sa church ng Panginoon ang magkaibang lahi. Dahil nanampalataya sa Panginoon. Dahil binago ang puso at kalooban. Sa Tagalog po, sabi, alalahanin ninyo na noong panahong iyon, hiwalay kayo kay Kristo, hindi kabilang sa bayan ng Israel, at di saklaw ng mga tipang nasasalig sa mga pangako ng Diyos. Nooy, nabubuhay kayong walang pag-asa at walang Diyos. Wow! Ganyan ang kalagayan ng mga taong hiwalay sa Diyos, hindi nananampalataya sa Diyos. Yan po ang kalagayan. Pero verse 13, ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong dating nasa malayo ay nailapit na sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. And there is now peace between believers and God. Pinagkasundo niya tayo. At hindi lang tayo merong kaayusan sa Diyos, maging ang ating kapwa, ang Hudyo, ay meron na rin tayong pagkakasundo. So yung imposibleng magawa ng tao na pagsamahin, pag-isahin sa gawain ng Diyos, dahil sa Diyos, nangyari po ito. Nagkasundo ang Hintil at Hudyo. Kaya meron pong church. Ang binubuo ng church ay mananampalatayang Hudyo at mga Hintil. Yan ang church ng Panginoon. Noon, ang Hudyo, pananampalatayang Hudyo, ay para lang sa Hudyo. Pero ngayon, ang pananampalatayang ibinibigay ng Panginoon ay pananampalatayang para sa lahat. Sa lahat ng mananalig sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng Kanyang buhay. Andyan po ba kayo? Ngayon pupunta na po tayo sa different people groups na naroroon sa mga gathering ng church. Sino itong kabilang na mga grupong ito? Number one, tinatawag ko po itong God Seekers. Ang unang kabilang sa grupo ng church gathering ay yung tinatawag na God Seekers or unbelievers pero nagsisik sa Panginoon. Kaya nga sabi ng sabi ni Apostle Paul, nandito itong mga taong ito, may gathering ang church, tapos biglang may dumating na mga hindi sumasampalataya. So bakit sila nandun? Nandun sila dahil hinahanap nila ang Panginoon. Merong something na gusto nilang malaman patungkol sa Diyos. So sila ay mga God seekers, unbelievers. Pero nandun yung kanilang hunger. At karamihan sa atin ay nagsimula ng ganitong kalagayan bilang mga sa ating life journey, sa ating pananampalataya, hindi naman tayo agad nakakilala sa Panginoon. May mga nadaluhan tayo mga gawain, may mga Bible studies, may mga nag-imbita sa atin. So tayo po ay mga God seekers noon, mga lost, mga unbelievers. At anong kalagayan ng mga unbelievers? Tayo noon, nung hindi pa tayo nananampalataya, ano po yung makikita ninyo na kalagayan ng mga ganitong nasa stage na to bilang mga God seekers, hindi pa mananampalataya? Siyempre, ang ganitong kalagayan po ay totally stranger po sa mga nangyayari sa ating gawain. Sa gawain ng Diyos, itong ang unbeliever na minsan lamang pong napadako sa gawain ng Diyos, anumang nagaganap doon para sa kanya, lahat ng nangyayari, very strange. Anong ginagawa nito mga to? Tatayo, uupo, taas ang kamay. Siyempre, hindi pa natin alam yung ano, bilang unbeliever. Tama po ba? Ano pa po? Siguro yung mga kinakanta natin ay hindi rin, dahil hindi nila alam, kaya hindi rin sila makasabay. Yung iba, palakpak na palakpak na, ganadong ganado. Pero yung God seeker, pero lost pa, unbeliever pa, nag-o-observe lang yan. Tinitingnan niya ano ba yung nangyayari. At lahat tayo dumaan sa ganitong kalagayan.
lalo na pagdating na doon sa pagbubukas ng Biblia, na, yung nakatabi ng unbeliever ay, nakita niyo, pag nung sinabi yung, ano ba yung mga sinasabi, mga kabanata na yan, may mga bilang-bilang pa, tapos biglang na lang magbubuklat. So, but yung iba ang bibilis, pero siya, ano ba yung sinasabi, hindi niya masakyan kung ano yung mga naririnig niya, mga pinagbababanggit na mga bilang. Ganon siyempre, unbeliever, ano pa malay natin sa Bible, tama po ba? Pero God seekers tayo, naghahanap tayo ng katotohanan. Siguro, ang nasa isip ng mga bago sa mga gawain ay, kailan ba ito matatapos? Di ba? Inoobserve, ano kaya susunod at kailan kaya ito matatapos? Para mga ganon. Yun ang kalagayan ng unbeliever. So, ang involvement normally ng unbeliever sa church gathering ay merely observer. So, nag-o-observe yan ng mga nangyayari, nagaganap. At hanggat maaari, siguro ang iniisip na nga ay sana matapos na para makauwi na. Pero nandun yung hunger. Nandun siya sa gawain ng Diyos. Kasi may nagmamahal sa kanya, inimbita siya, gustong ipakilala ang Panginoon. Kaya lang, siyempre, bago siya, hindi niya alam kung anong nangyayari. Ngayon, habang itong, ang marami sa atin ay ganito eh. Tapos, para bang nung dumalo tayo, first time, parang may lasang ulit eh. Parang gusto mo uling bumalik. Kahit hindi mo naintindihan yung ginagawa. Pero parang later on, yung pagdalo mo ay napaulit-ulit na. So, ang tawag na sa atin ay attender. Yun pa yung pangalawa. Hindi ka pa believer, attender pa lang. Eh, para bang nung una, medyo asiwa ka sa ginagawa, sa gawain ng Panginoon, pero God-seeker ka, uhaw ka sa pagkilos ng Panginoon, somehow ay naririnig mo na, katulad dong sa mga mensahe na naririnig, nangungusap na ang Panginoon sa iyo sa pamamagitan ng mga mensahe, sa pamamagitan ng mga patotoo, o sa ano pa mga kaparaanan. Kasi lahat ng bagay ay ginagamit ng Diyos para sa ikabubuti natin, para ipakilala niya ang kanyang sarili sa atin. Ang Diyos ang unang naghanap sa atin, hindi natin hinanap ang Diyos. Amen po ba? Ang Diyos ang unang naghanap sa atin. Ayaw lang nating tanggapin ang paghahanap ng Panginoon. Umiiwas tayo ng umiiwas hanggang magpapadala ang Panginoon ng mag-iimbita. Sis, okay, Brad, alo ka, dalaw ka, tingnan mo kung paano ginagawa namin sa gawain. Di ba? Ganun naman nagsisimula. At syempre, yung mga inimbita, hindi po yan agad tatanggap. Kasi anong gawain eh. Pero pag sinabi mo, punta tayo ng mall, madali. Pero gawain sa Panginoon, syempre, strange nga eh. Hindi pa yun ang usual na ginagawa. Pero once na nasimulan na, at meron ng ginagawa ang Panginoon, ano nangyayari? Nung una, medyo asiwa, pero as you begin to attend several meetings, ay parang may nauunawaan ka na sa kalooban ng Panginoon, nauunawaan mo na ang pagkilos ng Panginoon. In some ways, ano nangyayari? Dumadalo ka na, paulit-ulit na. So, attender na ang tawag sa iyo. At katulad po ng binasa natin kanina sa verse 25, there will come a time na ang isang dumadalo sa Panginoon na talagang uhaw sa Diyos, hindi pwedeng hindi niya marinig ang tinig ng Diyos. Kasi kung ang Diyos ang hinahanap natin, hindi mahirap hanapin ang Diyos. Amen po ba? Sa isang taong uhaw, hindi mahirap hanapin ang Diyos. Sa isang taong talagang nagsisik ng kalooban ng Diyos, hindi mahirap hanapin ang Panginoon. Kaya kapag ka ang puso ay bukas sa Panginoon, nagpapakilala ang Panginoon sa mga puso ng mga taong iyon. Kaya sabi ng verse 25, at malalaman niya, referring to the unbeliever, ang mga lihim ng kanyang puso. At anong result? Kaya't maninikluhod siya, sasamba sa Diyos. Noon, observer lang. Noon, a-attend lang. Pero kapag kayo sinuko na ng isang hindi sumasampalataya ang kanyang buhay sa Panginoon, alam niya na, sasambahin niya na ang Diyos. Tama na yung kanyang purpose. Andyan po ba kayo? Ibig sabihin noon, mag-observe lang. Pero habang nakikilala natin ang Panginoon, hindi pala sumisimba dapat. Dapat sumasamba. Kasi ang Diyos, sinasamba. So ito na yung nagiging unti-unting pagkilos ng Panginoon na tuturuan tayo ng tamang kaparaanan. Kaya anong sabi dito? Kaya't maniluhod siya, sasamba sa Diyos, at tuloy sasabihin, talagang ang Diyos ay nasa piling ninyo. So ano ang involvement ng isang attender? Attender pa lang ha, hindi pa talaga siya believer. Ang involvement niyan ay, may commitment yan. Parang may hinahanap siya, attend ng attend, attender nga eh. So every Sunday ang kanyang commitment, dadalo yan sa gawain ng Panginoon. Now punta tayo sa pangatlo. Believer. So dahil naunawaan mo ang kilos ng Panginoon,
sabi nga dito, binukas mo na ang puso mo sa Panginoon at gusto mo nang sumamba, sinasamba mo na yung tunay na Diyos na iyong Panginoon, tinatawag ka na believer. Bakit? Kasi yung Word of God na ipinapahayag, naunawaan mo na ito'y para sa'yo. Na ikaw ay isang lost, hiwalay ka sa Panginoon, at dahil mahal ka ng Diyos, at nais ng Diyos na iligtas ka sa pamamagitan ng kanyang anak, nung maunawaan mo ito, ikaw din mismo nagpahayag sa iyong sarili, tinatanggap ko ang Panginoon bilang aking Panginoon na tagapagligtas. So, meron ka ng pagpapasya. Ito pong grupo ng believer, ito po yung grupo na na-offend sa gospel. Kasi ang gospel po talaga offensive. Ibig sabihin po, tinuturo ng gospel na lahat ng tao ay hindi matuwid. O kaya ayaw ng tao na tanggapin ang ebanghelyo. Kasi sinasabi niya, hindi, matuwid ako. Gumagawa nga ako ng mabuti eh. Nagbibigay nga ako sa kapwa. Hindi ako pumapatay. So hindi niya tinatanggap yung katotohanan kasi ang pinaniniwalaan niya yung kanyang katayuan. Pero ang totoo, yun ang sabi ng Biblia, lahat ng tao makasalanan at walang sinumang matuwid, wala kahit isa. So offensive talaga ang gospel. Sinasabi sa atin, kailangan natin ng kaligtasan kasi mapapahamak tayo. And once we realize na tayo nga pala ay makasalanan, nagsuko tayo ng buhay, kaya tayo tinatawag na believer. Amen po ba? Kaya tayo tinatawag na believer hindi dahil umaattend tayo sa regular na gawain. Tinatawag tayong believer dahil nagpahayag na tayo ng pananampalataya kay Kristo. Sinasabi na natin, si Kristo ay aking Panginoon. Nung attender, umaattend every Sunday, attend lang yon. Pero hindi mo pa talaga kilala si Kristo bilang iyong Panginoon. Pero pag believer ka na, ikaw na mismo may declaration ka, Christ is your Savior. At dito sa part na to, hindi lang Savior mo siya. Kinikilala mo na din na si Jesus ay iyong Panginoon at handa kang magpabautismo. Bilang isang believer, pinapahayag mo ang iyong pagkilala sa iyong Panginoon. Kaya sinasabi mo, dahil ako'y nananampalataya sa Panginoon, gusto ko nang isuko ang aking buhay at magpabautismo para sabihin na si Kristo talaga ang may-ari sa akin. So yun yung pagiging believer. Nasusundan niyo po ba? So nasa pangatlong grupo na po tayo. Pang-apat po ay yung pagiging member. So sa bawat gathering ng Panginoon, merong God seekers na unbeliever, merong attender na unbeliever, at yung unbeliever na yan, kapag kayan ay kumilala sa Panginoon, nagiging believer na siya. Ngayon, pag siya ay believer na, ano ang kasunod? Pagiging member. Ano yung member? Ang isang member, isang mananampalataya na nagkukumit ng kanyang buhay sa local church. At dahil member, ano ang kalagayan ng isang member? Ang member, alam niya yung kanyang responsibilidad sa kanyang kinabibilangang local church. Okay, lilinawin ko mga kapatid. Halimbawa, kung meron sa ating dumadalo na unbeliever at saka attender, meron po ba tayong aasahan na responsibility mula sa unbeliever na pwedeng gawin ng wala, di po ba? Kasi wala pa siyang responsibility. Ang alam niya, gusto pa lang niyang umaten. Pero kapag ka, ang isang mananampalataya ay nagpapahayag na ng kanyang pagiging miyembro, nananampalataya at nagpamiyembro sa isang local church, ano pong nangyayari? Ikaw ay nire-recognize bilang kabahagi ng spiritual family and you are considered as a member. At bakit mahalaga ang membership? Membership speaks of your involvement in a local church. At bilang miyembro, alam mo yung mga responsibility mo, yung mga duties mo, yung mga accountability mo. Sabi nga ng Acts chapter 2 verse 47, itinaragdag sa kanila araw-araw yung mga nangaliligtas. So church membership is important because, lalo na po sa mga leaders and particularly sa akin bilang inyong pastor, kung kayo'y membro ng church na ito, alam ko po, defined ang aking ano sa inyo. Alam ko kung paano yung mga responsibilidad ko sa inyo bilang miyembro ng church na ito. Sabi nga ng Hebreo chapter 13 verse 17, pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo. So ibig sabihin, ang merong talagang inaasahan ako na nagpapasakop, na
sa gawain natin, of course, unang-una ay yung mga talagang nananampalataya sa Panginoon, yung miyembro ng iglesia natin. Yun yung merong accountability ako. Pero yung hindi pa po nagpapahayag ng pananampalataya sa Panginoon at hindi pa po nagpapahayag ng pakikibahagi sa pamilya ng Diyos, ay hindi ko rin ho yun saklaw. Nasusundan niyo po ba? Kasi kapag ka ikaw ay nagpahayag ng iyong pananampalataya sa Panginoon at nagpahayag ka ng pagiging kabilang sa isang iglesia ng Panginoon, nire-recognize mo yung authority na inilagay ng Panginoon sa isang local church. And you have to submit to the authority na ibinigay ng Panginoon para magbantay sa iyong spiritual na buhay. So merong kaayusan sa gawain ng Diyos, kaya meron pong mga ganitong pangyayari. Sabi po, sila'y, verse 17, pasakop kayo sa mga nangangasiwa sa inyo, sila'y may pananagutang magbantay sa inyo at magbibigay sulit sila sa Diyos ukol dito. Kung sila'y susundin ninyo, magagalak sila sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Kung hindi, sila'y mahahapis at hindi ito makakabuti sa inyo. So, ang ibig sabihin po nito, bilang inyong pastor, ako po ay accountable sa inyo. Kayo bilang miyembro ng iglesyang ito. Hindi po ako accountable sa buong community natin. Sa inyo lang po ako accountable bilang miyembro ng church na ito. Pero ang community natin, ang responsibility natin sa kanila, sila yung ating mission field. Pero hindi po, wala po sa ilalim ng accountability ko ang ating community. Nasusundan niyo po ba? Ibig sabihin, mananagot ako sa Diyos sa inyong mga kaluluwa bilang inilagay ng Panginoon sa ilalim ng aking pangangasiwa. Pangasiwaan kayo, pagpastulan kayo, pananagutan ko kayo sa Panginoon. Kaya kung ako man ay ginagamit ng Panginoon para magsaway, kalooban ng Panginoon yon, sapagkat mahalaga sa akin ang inyong buhay sa Panginoon. Kung hindi ko kayo sasawayin sa inyong mga ginagawang mali, hindi ho yun kalooban ng Panginoon. Kaya inilagay ako ng Panginoon para maging gabay ninyo. At kung kayo ay miyembro ng iglesia, ay meron kayong pagpapailaliman. May leadership tayo na ating pinagpapasakupan. So yun po yung kalagayan. So, nagiging member. Pagkatapos po ng member, ano po ang kasunod? Number 5 ay disciples or followers of Jesus. So ito po yung ilang beses na po natin binibigyan ng pansin sa ating po mga pag-aaral. Now, ang salitang disciple ay napakahalagang salita kay Apostle Paul, kay Apostle Matthew, at sa kanyang aklat ay ginamit po niya ang salitang ito, alagad, ng 73 times. At ang disciple, ang ibig sabihin po nito ay someone who is rightly related to Jesus Christ. And those who follow Christ and that are committed to Him and His teachings. So yan po ang ibig sabihin ng disciple. Disciples are those who calls Jesus Lord. Anong kaibahan ng pagtawag ng mga disciples sa Panginoon ng Lord? Pag tinawag nating Lord, sinusunod. Yung mga Hudyo, tinatawag nila ang Panginoon na guro. Guro lang, hindi nila sinusunod. Pero ang mga alagad, tinatawag nila ang Panginoon na hindi lang guro, kundi Panginoon, kasi sinusunod nila. So the same thing sa atin, if the Lord is our Lord, dapat lang nasundin natin siya dahil siya ang Panginoon ng ating mga buhay. Amen po ba? At isang katangian ng isang alagad ay yung pagiging masunurin sa kalooban ng Diyos. The terms disciple and Christians or Christian are related but they are not synonymous. Bagamat disciple at saka Christian, kung titingnan natin, parang pareho, pero hindi po sila actually pareho. Alam niyo po ba na bago tawagin Christian na mga alagad, sila po ay sumunod muna at ang tawag muna sa kanila ay alagad. And after such a long time na sila ay alagad ng Panginoon, tsaka lamang sila tinawag na Christian sa Antioch. At ang tumawag pa sa kanila na mga Christian, hindi mismo ang kapwa nila. Hindi sila ang nagbansag sa kanila na tayo ay Christian. Ang nagbansag pa sa kanila ng tawag na Christian, tagasunod ni Kristo, ay yung mismong mga umuusig sa kanila dahil sila ay lumipat sa ibang pananampalataya. Yun ang kanilang paniniwala, lumipat. Hindi nila alam, yun yung tamang pananampalataya. Kaya ang sabi po ng Gawa chapter 11 verse 26,
At nang kanyang matagpuan ay isinama sa Antioquia si Paul, isang taong singkad silang nanatili roong kasakasama ng iglesia at nagturo sa maraming tao. At doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga alagad. Ibig sabihin po, noon, you have to prove your being a disciple at saka ka pa lamang talaga marerecognize as Christian. Yung talagang pag, yan, alagad nga yan ng Panginoon, Kristiyano nga talaga yan. Ganun katagal, kahaba, maging alagad ka muna bago ka tawaging Christian. Ngayon, ay, Christian yan. Ha? Christian ba yan? may question kasi nga, madali, parang andali maging Christian ngayon pero hindi nakikita nga sa buhay. Noon, talagang para maging alagad, susunod talaga sila ng mabuti hanggang makita nila mapatunayan. Talagang mga Kristiyano yan. Ganun po ang kalagayan noon. Ang word na Christian ay 3 times lang po na binanggit sa Biblia. Samantalang ang disciple, 73 times. Kaya makikita niyo po ang malaking kaibahan. Samantalang ngayon, marami ay nagsasabing Christian pero hindi maging alagad. Noon, alagad muna bago naging Christian. Yan po ay makikita sa Gawa chapter 26 verse 28, unang Pedro chapter 4 verse 16. Now, ano ang involvement ng mga disciples na? Anong involvement nito? Anong commitment? Kapag ikaw ay disciple na, ano yung commitment mo? Of course, being a disciple, you are committed to holiness. If you are a disciple, you are obedient to the Lord. And if you are a disciple, nandun yung willingness mo to suffer for the Lord. Handa ka, dahil ikaw ay tagasunod ni Kristo, handa ka na mag-suffer, magtiis para sa Panginoon. Unang Pedro chapter 4 verse 16, ngunit huwag ikahiya ni numan kung siya'y maparusahan dahil sa pagiging Kristiyano. So ibig sabihin, hindi natin dapat ikahiya ang pagiging alagad o pagiging Kristiyano. Hindi natin dapat yun ikahiya. Kung tayo inuusig dahil sa ating pananampalataya, magpasalamat tayo sa Panginoon. Nakikita yung ating pagsunod sa Panginoon. Number 6 po na people group sa mga church gathering ay yung tinatawag na ministers or leaders. Sino ito? Yung mga leaders and equippers. Sila na yung mga ating mga leaders. Sabi ng Ephesians chapter 4 verses 11 hanggang 13, it was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers to prepare God's people. Sino ipi-prepare niya? Yung believer, yung member, yung disciple. Ano ang inilagay para ma-prepare itong believer, yung member, yung disciple? Ang inilagay ay leaders, equippers, for works of service so that the body of Christ may be built up. Bakit may mga leaders? Para gabayan tayo sa ating paglago, pag-mature sa ating buhay pananampalataya. Verse 13, until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature. So yun ang purpose. At makikita niyo po sa mga people group, nagsimula tayo, may stages siya. Nagsimula muna na God seeker, hindi ka pa sumusunod ng lubusan sa Panginoon, pero hinahanap mo ang Panginoon hanggang ikaw ay maging mananampalataya na. Pero hindi lang pala sapat na ikaw ay maging mananampalataya o believer. Kailangan pala ikaw ay maging kabilang ng iglesia para yung pananagutan na binibigay ng Panginoon para ikaw na pinagpala ng mga kakayanan ay gamitin ka ng Panginoon sa kanyang iglesia. So you become a member. And pagka ikaw ay miyembro na, nais ng Panginoon na sumunod ka bilang alagad, you become a disciple. At pag ikaw ay disciple na, ano later on, inilalagay ka ng Panginoon sa kalagayan ng maging minister, na ikaw din mismo, equipper na, ikaw din ay mismo, ay leader na. So yun po yung kalagayan. Anong involvement itong mga ministers na ito? Ang involvement po nito, laktawan na po natin yung ibang mga ano at pagka ikaw ay kabilang na sa grupong ito, ang alam mo na ang purpose ng body of Christ at ano ang purpose ng Panginoon sa iyo, you are part of the body, bahagi ka ng pagkakaisa ng katawan ng Panginoon. You preserve the unity of the church.
So bilang mga leaders and equippers, yun yung ginagawa natin. Tayo yung nagpapatibay ng ugnayan ng katawan ng Panginoon. We are foundation builders. Yung mga pamantayan na kailangang gamitin, ituro, patatagin, yun yung ating tinuturo, pinagtitibay. Kasi mahalaga yung mga pundasyon na ito. So yun po yung ginagawa ng mga members and leaders. Dito po ang nagaganap yung tinatawag na mga equipping, mga training. At isa pa po ay yung tinatawag na expansion and evangelism. So ang grupo na ito ay sila yung responsible sa paghahayag ng salita ng Panginoon, pangangalap ng mga kaluluwa at pagtuturo ng kaligtasan upang ang kalooban ng Diyos ay mapa-expand. Ang kaharian ng Panginoon ay lumawak pa. So yan po yung pang-anim. And lastly, at ito yung last part na bahagi ng church, sons. Hindi lamang nais ng Panginoon na tayo maging mananampalataya at tama na. Nais ng Panginoon na maging disciple tayo or maging leaders. Pero meron pang isang bahagi at ito yung nais ng Panginoon. Dito tayo magtatapos. Sabi po ng 1 Corinto chapter 4 verse 14 hanggang 17. Ano ibig sabihin itong son na to? Sabi, ito'y sinusulat ko hindi upang hiyain kayo, kundi upang pangaralan bilang minamahal kong mga anak. Kahit magkaroon pa kayo ng napakaraming tagapagturo sa pamumuhay sa Kristiyano, iisa lamang ang inyong ama. Sapagkat kayo'y naging mga anak ko sa pananampalataya kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng magandang balitang ipinangaral ko sa inyo. So, verse 17, kaya dahil dito, pinapunta ko riyan si Timoteo, ang aking minamahal at tapat na anak sa Panginoon. So, kasama sa people group ay yung tinatawag na son. Sino itong son? Sabi ni Apostle Paul, si Paul at saka si Timothy, meron silang relationship na father and son relationship. Napakalalim. Hindi lamang basta si Apostle Paul bilang apostol at bilang alagad si Timothy. Hindi po ganon. Mas malalim pa po doon yung kanilang ugnayan. At ang kanilang ugnayan ay father and son relationship. Now, ano po ang kalagayan kapag tayo po ay mayroong father and son relationship? Kasi sabi dito ni Apostle Paul, pinagmamalaki niya si Timothy at ang sabi niya, dahil dito pinapunta ko riyan si Timoteo, ang aking minamahal at tapat. Hindi niya sinabi, pinapupunta ko riyan si Timoteo, ang aking pastor o ang aking lingkod. Kundi pinapupunta ko dyan si Timoteo, ang aking minamahal at tapat na anak sa pananampalataya. Bakit ganon yung recommendation ni Apostle Paul kay Timoteo? Kasi si Paul, ni-raise up niya si Timoteo bilang kanyang anak, hindi lang basta alagad. Now, bakit mahalaga ito na ma-reach natin yung kalagayan na pagiging anak, anak sa pananampalataya? Bakit mahalaga ito? Paano ba tayo mag-raise up ng son? Siyempre, para makapag-raise up tayo ng son, kailangan ng fathering. Kailangan talagang pagpapalaki bilang isang anak. Hindi mo lang siya ituturing na alagad, kundi ituturing mo talaga siya na anak mo. At ano bang ginagawa ng isang magulang sa anak? Matindi, ang magulang ay talagang ibibigay niya ang buhay niya para sa anak. At ganun din po yung nais ng Panginoon na ma-develop sa atin na sa ating mga grupo, huwag lang tayong manatili na, ay okay na sa akin, ako yung ma-attend, attender lang ako. Kung titingnan po natin ang kabuuan ng lahat ng ito na pinag-aaralan natin, meron marami palang mga grupo na kabilang sa ating gawain, na nais ng Panginoon maging ganyan tayo. Yan ang kalooban ng Panginoon. Kaya mga kapatid sa Panginoon, walang sino man dapat sa atin na magpapasya, ah, okay na ako ng Sunday attender. Hindi yan ang plano ng Diyos sa inyong buhay. Andyan po ba kayo? Wala pong, okay na sa akin ang member lang, pero wala akong gagawin sa church. Hindi. Kung ikaw ay sumusunod sa Panginoon, ang mabuting plano ng Panginoon sa iyo ay dalhin ka doon sa nais niya na kung saan ka karapat dapat. Ako po, nung ako po yung sumunod sa Panginoon, hindi ko po talaga gusto magpastor. At walang sino man talaga naman ang magpapasya na talagang sasabihin niya gusto kong magpastor. Wala talaga naman.
Pero dinala ako ng Panginoon doon sa sitwasyon na habang sumusunod ako sa Panginoon, doon niya ako dinadala yung ayaw kong gawain, doon ako inilalagay ng Panginoon. At talaga nagre-resist ako noon. Tapos, nung sinabi ko yun sa Panginoon, nasabi ng Panginoon, eh bakit ka sumusunod sa akin? Kung dahil sa pagsunod ko sa Panginoon, inilalagay ako ng Panginoon sa mga kalagayan na alam niyang mabuti sa akin. Ako naman, ayaw ko doon sa inilalagay ako ng Panginoon mabuti, pero sumusunod naman ako sa Panginoon. Ayaw ko lang talaga na huwag akong magpastor, yun ang ayaw ko. Pero yun ang klinaro sa akin ng Panginoon. Dahil sa pagsunod mo, kaya yan ang inilalagay kita dyan. So ganun din mga kapatid sa Panginoon, as we follow the Lord, itong iba't ibang mga people group na ito, lahat ng ito gusto ng Panginoon, ma-attain natin yan sa buhay natin. At hindi kalooban ng Panginoon na attender lang, believer lang, member lang. Walang ganoon ang kalooban ng Panginoon. Ang gusto ng Panginoon, we attain the best that God has planned for us. Even yung point na pagiging son, na mayroon tayong father and son relationship. Ano bang kalagayan ng son? Ang son, dahil pamilya, ano ginagawa ng anak? Kapag ka ang ating mga anak, alam ang pangangailangan sa pamilya, yung anak, unang-unang tutulong yan sa pangangailangan ng pamilya. Amen po ba? Ang anak, he bears the identity of the father. Alam niya saan man siya magpunta, dala-dala niya yung identity ng kanyang tatay, kaya hindi niya sisiraan yung kanyang tatay. So yun yung relationship na nais ng Panginoon na ma-develop sa atin bilang mananampalataya. Lumago tayo bilang mananampalataya. As disciples, as leaders, and as sons of God. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Tayo po'y manalangin sa Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. We give you glory, Lord. We give you thanks. Meron kang magandang plano sa buhay ng bawat isa sa amin, O Diyos. At nagsimula ito doon sa panahon na nilagyan mo kami ng spiritual hunger, Lord God. Katulad po ng aming mga kasama ngayon. Salamat, Panginoon, sa mga pamangkin ni June. Salamat sa pag-iimbita ni Andrea, Panginoon. Sapagkat alam namin, Lord God, ganun din kami noon nagsimula. Meron din nagpahalaga sa aming buhay. Di rin namin alam, Panginoon, kung anong mararatna namin sa gawain na kung saan dinala mo kami. Pero along the way, Lord God, ikaw ang nangusap, narinig namin ng iyong tinig. Hinipo mo ang aming mga puso, Panginoon. Pinakilala mo ang iyong sarili. Nakilala namin, we are lost, O God. Hindi dahil sa aming mga mabubuting gawa, kundi kailangan ka namin dahil mapapahama kami. Pinakilala mo sa amin ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesus. At dahil dito, O Diyos, ang ilan sa amin nagpayag ng aming pananampalataya, nagpabautismo, naging kabahagi ng iglesyang ito. Pero hindi pa sapat yun, Panginoon. Hindi mo nais na maging miyembro lamang kami. Meron ka pang mas mainam na plano na nais mo mangyari sa buhay ng bawat isa sa amin. At nais mo, Panginoon, ang aming mga buhay ay maging buhay na mapagpala. Na kung nararanasan namin ang pagpapala na yon, nais mo na gamitin din kami sa iba upang pagpalain din ang kanilang mga buhay. So, Father God, we pray, Lord. I pray, O God, na itong mabuti mong plano sa bawat isa sa amin na kami ay makakilala at maging kabilang ng iglesyang ito at maging equipper. And later on, gawin mo din kami, Panginoon, yung merong father and son relationship na ang bawat isa sa amin ay malapit ang aming mga puso sa aming mga leaders. Na ang aming ugnayan, Panginoon, ay para magulang at anak katulad ng pagpapakilala ng aming Panginoon sa iyo. Ikaw ang aming ama at kami ay iyong mga anak. Father God, palalimin mo pa ang aming buhay paglilingkod, buhay pagsunod sa iyo. Sapagkat ito yung lubos mong plano sa amin, O God. At yung mga ipinagkaloob mo sa amin, nakakayahan, salamat sa spiritual gifts, Lord God, na nagpo-flourish, Panginoon, sa iglesyang ito. Salamat sa aming mga kapatid, Panginoon, na binibigyan mo, Panginoon, ng kakaiba, mga kaloob, Panginoon, upang patuloy pang mapalawak pa ang iyong kaharian. Upang maging tanda, Panginoon, para sa mga hindi sumasampalataya at maging tanda, maging para sa mga sumasampalataya. Lord, puspusin mo ang bawat isa ng iyong banal na spirito upang sa aming mga pagtitipon
ang presensya mo ang makita at madama, Panginoon, ang idadagdag mo sa aming kalagitnaan upang sa kanilang pagkabilang, Panginoon, pagiging kabahagi sa aming pananambahan, sila din mismo ang magsasabi, tunay nga nakapiling ninyo ang Diyos. Sila ang makakaranas, Panginoon, sila ang magpapatotoo na ikaw nga ay nangungusap sa iglesyang ito, na ang iglesyang ito, Panginoon, ay naroroon ng iyong presensya, ang iyong kapangyarihan, na kapag ka ikaw ay nagsalita, ikaw ay nagliligtas, Panginoon. Ikaw ay nagpapagaling, ikaw ay nagpapala, ikaw ay tumutugon sa mga panalangin, O Diyos. Kaya Lord, we pray, O God, mag-manifest, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, ang iyong kaluwalhatian, Panginoon. Every time that we are gathered, Lord, binabago mo kami, Panginoon, mula sa kaluwalhatian hanggang sa kaluwalhatian. Change us ayon doon sa nais mo sa amin, Panginoon. Upang tunay nga na sa aming pagtitipon, Lord God, ang kaluwalhatian mo ang makita, Panginoon, at ang mga hindi sumasampalataya, makikita nila na ikaw ang nasa aming kalagitnaan. At ang iyong pag-ibig, Panginoon, ang bumubuklod sa amin. Meron kami mga imperfections, magkakaiba kami, Panginoon. But your love, Lord God, gives us the power to forgive. Your love, O God, gives us the power to understand. Payabungin mo, Panginoon, itong pagmamahal na ito. Hayaan mo, Panginoon, na ito po, Panginoon, ang magbuklod sa bawat isa sa amin. Let your love, Lord God, mag-flow ng mabuti, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin. Anumang bitterness sa aming mga puso, alisin mo, Panginoon. Palitan mo po ng pag-ibig, Panginoon. Palitan mo ng pangunawa, Panginoon. Lusawin mo, Panginoon. Hipuin mo ang aming mga puso, katulad ng sinabi mo sa iyong salita, na nauunawaan ng mga hindi sumasampalataya, na sila ay, ang kanilang puso, Panginoon, ay malayo sa iyo. Ano pat dahil dito, sila'y nagpapahayag ng kanilang pananampalataya sa iyo. Ganon din kami, Panginoon, na nagpahayag na ng aming pananampalataya. Continue to change us, O God, sa kaluwalhatian, patungo sa kaluwalhatian, hanggang sa kaluwalhatian. Baguhin mo kami hanggang maging kalarawan kami ng aming Panginoong Jesus. Panginoon, salamat po sa aming mga naging bisita sa araw na ito. Salamat sa pagpapaunlak nila sa iyong tinig, Panginoon. Salamat sa mga ginagamit mo, Panginoon, ng mga kaluluwa na nag-aakay ng mga kaluluwa para dalhin sa iyong gawain. I-bless mo ang kanilang mga buhay at patuloy kang magpakilala sa kanila. At Panginoon, naniniwala po ako, Diyos, naniniwala kami, Lord God, na sa gawain ito, Panginoon, nangusap ka sa kanilang mga buhay. Kaya salamat, O Diyos, sa iyo po namin ibinabalik lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat at pagluluwalhati. Salamat sa pangungusap mo sa amin, O Diyos. Gawin mo, Panginoon, pangyarihin mo ang iyong mabuting plano sa bawat isa sa amin. Hallelujah.